guys! Welcome to my YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell button para updated ka sa aking susunod na mga videos. So guys, ang gagawin ko ngayon ay high school makeup tutorial. So, maraming nagdadala ka dyan na hindi pa marunong mag-makeup. Ngayon, tuturuan ko kayo ano ang gagawin. So let's start guys. So gagamitin lang natin ay mga simple lang guys. Ganyan. Ito lang siya guys. Mura lang siya. Tapos toner natin. Tapos gamit kong toner ay ito. Ito lang siya guys. Ito siya. Tapos ganyan lang. Linis lang. Tapos malinis na mukha natin, lagyan natin ng ganito guys, hands. Ito na siya, detox cream. Ito lang siya guys. Siya. So, tapos sunod natin is i-shape natin yung eyebrow natin gamit ang eyebrow. Mura lang to guys, napipili ko baklaan, ganyan. Murang-mura lang siya guys, 5 piso lang o 10 piso. Yan siya guys. I-shape natin yan. I-shape natin. Yan lang siya. Yan. Shape na yan. Tapos, kung gusto nyo rin pinkish na pwede kayong gumamit ng lipstick. Kung hindi nyo naman afford yung mga blush on, lipstick lang siya guys. So, ito, konting-konti lang. Ganyan lang. Ganyan lang siya guys. Yan. Yan guys. Parang ito pa. Ayan. Mula na guys. So, ngayon, pulpo para tips ko lang sa inyo guys. Para hindi madaling reach nyo yung pag madapuan ng pawis. Siyempre, pag pinapawisan tayo, yung pulpo na natatanggal, na hindi matanggal yung pinkish nyo, parang natural lang. Yan. At sa example, maglagay kayo ng cream, tapos lagyan nyo rin maglagay kayo blush on, or saka nyo lagyan ng pulpo. Okay, para blend siya ng mabuti. Hindi siya madaling matanggal. Lagyan nyo rin dito kasi baka naman sabihin sa iba para kayong ito itim yung part ng liig, tapos yung mukha parang
So, dyan. Mm. Ayan guys. Oh, sobrang ganda na siya guys. Ayan. Tapos, syempre, hindi mawawala yung lipstick. So guys, ano siya guys? Ano siya? Ano, Revlon. Galing tong ibang bansa guys. Bigay lang dito sa akin. So, gagamitin natin. Siyempre, sa high school, hindi masyadong pala yung labi. Konti-konti lang, ganyan-ganyan lang. Ganyan lang. Ganyan lang guys. Sobrang dali lang guys. So, ganyan na. Ito na ang finished product ko. Ganyan. Gusto nyo, bagay nyo sa buhok nyo, ganyan. Siyempre, pag high school life, siyempre, dapat yung buhok, ganda.